Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today, meron po tayong puso ng saging. Ito po. Ang gagawin po natin ngayon ay ginataang puso ng saging na may sardinas. Tatanggalin lang po natin yung medyo dark na color nung puso ng saging. Hanggang makuha po natin yung maputi. Eto na po guys, yung ating puso ng saging. So kung mapansin nyo, may maputi na pong part. Ayan po. Tinanggal po natin yung dark. Ang gagawin po natin dito, hiwain lang po natin ng maninipis. So guys, eto na po yung nahiwa natin na puso ng saging. Meron na po tayong pan and oil. Konti lang po yung oil natin. Gisa po natin yung garlic. Add po natin yung ating sibuyas. Ilagay na po natin yung ating puso ng saging. Lagyan po natin ng paminta. Asin at patis. Sunod po natin yung pangalawang gata natin. So, hahayaan lang po natin na lumambot dito yung ating puso ng saging. Tatakpan po natin siya. Hintayin lang po natin lumambot yung puso ng saging. Okay guys, check po natin yung ating puso ng saging. Lagay po natin yung ating bagyo beans. So, meron po akong hipon na maliliit. Lagay ko lang po siya dito. Pero kung wala po kayong available, okay lang po. Add na po natin yung ating gata or yung ating kakang gata. So, wag po natin haluin. Takpan lang po natin hanggang kumulo po siya. I-add na po natin yung ating sardinas. Ayan po. So guys, pwede na po nating patayin yung apoy. Ready na po yung ating ginataang puso ng saging na may sardinas. Ayan po. So marami po tayong nagawa dun sa recipe natin. Sana po ay nag-enjoy ulit kayo sa ating episode today. Thank you guys for watching and please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Paklik na din po yung bell button para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Thank you guys! Bye!